Sasakay ako ng LRT from EDSA to Carriedo. Yeah. Next station, Libertad. Libertad Station. Libertad Station, Libertad. Next station, yun po yung Padilla. Station, Vita Cruz. Paalala po sa mga pasero natin yung mga tiling nakakawak sa mga safety handrails at iwasan sa dala na magkabi ng pintuan. Once sa tingawakan, galawin yung mga emergency devices na matatagpuan sa ibang buwan. Pag-iingatan na po yung mga first na nagamit na po yung PIN card na gagawin sa paglabas ng station terminal. Pagsuot na po ng mga hair shield, face mask para fix po ng salamat at panama. Next station, Vita Cruz.
station. Nasa baso ko dun sa baba eh. Bigyan ko yung mga sa baba. Oo. Next station. Central. Ako ka po sa mga CVT entry sa Diwasan na nagkakabit ng pintuan. Okay, ingatan na po yung mga person na gamit na lang po yung paper level sa terminal. Send na po ng mga yung page para po sa inyong page. Salamat at maganda. Destination. Central. Central, terminal. Central. Carriedo Station. 15 minutes lang from EDSA.